kasi tag-ano na. Summer na, tag-tuyo na siya. Wala doon yung taniman na singit. Ayan, sa kabilang kalsada siya guys. Ayun yung highway sa likod ko. Kumawit lang kami. Sarap naman. Yung isa, anong nangyari? Bakit lumiit? Si Kiel pinagprito ko. Dahil si baby umiiyak, nagpadede tayo. Paglabas ko, tapos niya nang prituhin. Pero sumabog yung isa. Pero parang ang sarap niya. Sobrang sarap. And sinangag. Tapos may itlog, no? Nagipito daw si Kiel ng itlog. Kaso ang nangyari sa ating kawali, ganyan. Pag nagipito ng longganisa, ganyan talaga mangyayari sa kawali mo. Ano nangyari? Ang hirap itong linisin ng kawali. Dapat may babad agad sa tubig, no? Kain tayo, guys. Kain. Ako lang kakain dahil sila, mamaya na sila kakain. Alam na nila yung mga gagawin nila. Araw-araw ka na ba namang sinaysan mo na hindi pa nila matandaan kung ano dapat gawin? Ay, nako po. Busy day na naman tayo today. Yung kagabi, yung kita kagabi nakakagulat. Nagulat ako kasi gabi na, halos kita na siya ng buong araw. Pero nung gabi lang yun, kinita na sa 17,000 guys. Sobrang nakakatuwa dahil makakabawi-bawi tayo. Ayun, naubos lahat ng mga ulam-ulam. Medyo na may mga tira naman kaunti. Pero ayos na din yun. Nakakatuwa. Yun, pinamili ulit natin today. Paiikutin ulit natin yun. Pambili ng sangka, pambili ng baka, ng baboy, bigas, ganyan. Ikot ulit siya. Pero dapat meron tayong kinukuha doon tabi sa kuryente, sa tubig, ganyan. Ay, nakakatuwa pag ganyan lagi. Ayun, dami na naman nga ngayon kumakain. Umaga. Pag umaga, malakas yan. Pag weekdays, umaga, tanghali, tsaka gabi. Yun yung time na malakas siya. Kain muna nga ako, daldal ko na naman. Kain. Sarap. Shoutout ko muna si kuya na itinda nito. Arroyo. Taga-sain ka, kuya? Ha? Diyan mo na po dyan. Apo ni kuya, nagitinda siya ng arroyo. Bumili tayo ng 5. Siya daw mismo yung gumagawa. Madama ako, nakabulos-bulos man ang buhay. Okay lang yan, kahit hindi ka dapat daw nakabihis siya. Ginagara na tulos. Kuya, oh. Dati, nagitinda siya dito sa akin ng, ano yan? Skinless, mga ganyan. Pakita natin. Ganyan kaya, mahalo na itong karne. 300 na kilo. Dahil naman nito kayang bakalon ang ang pidaso. Kaya ayun na lang yung muna. Kuya. Ayaw niya. Nahiya si kuya. Taga doon na siya sa may unahan ng bulo yata nakatira. San Vicente. Parang ganun. Lagi siya naglalako. Eh, meron pa kaming ganito. Binigay ni Manay din sa rep. Pero binilan ko siya kasi nakakaawa naman. Lagi kasi siyang napunta dito. Masarap naman na yung gawa niya. Yung skinless, yung mga hindi na doon siya nagtitinda kasi ang mahal na doon ng puhunan. Baka doon hindi na namin bilhin at masyadong mahal na yung per peraso niya. Kaya nag-change siya ng nagpalit siya ng produkto. Ito naman na Arroyo. Pure na daw to, yung malagkit na bigas. Tingnan natin. Kasi may nagdala na sa amin eh. Binigyan kami dito sa kapitbahay. Manay Risa. Sobrang bait niyan yung kapitbahay namin. Kung anong talaga nagbibigay lagi siya dito. Sobrang bait. Ayan. Ang sarap! Ay, ang sarap niya guys. 10 pesos ang isa. Sarap. Kaso mabigat to sa tiyan. Hindi ako pwedeng kumain ng marami. At si Bebe, baka kabagan. Nahirapan panunaw. Ayan. Sarap! Bibigay ko sa mga bata. Ito yung napili namin ni Karen na design ng pang-mantel na rin doon sa kainan. Maganda naman masarap sa mata. Kung ganyan siguro sa natin, maganda din oh. Ganda yung kulay niya. Ang ganda. Kakain na tayo. Lunch time na. 12 na ng tanghali. Kakain na kami. Ganda. Niaayos na ni Papa Alden. Yan, kaya may bawas na. Dito niya ginugupit sa dalhin doon. Marami kasi nakain kaya dito mailalatag doon. Puno. Kain guys. Kain na! Cellphone na naman Jillian. Okay. We're done. Doon sa ating floor mantel. Floor mat ako ng floor mat. Mantel pala to. Ayan. Ang ganda niya tingnan. Mapresko sa mata. Kaso wala pa siyang dingding dahil kulang yung ating
Kawayan. Kulang yung kawayan. Kaya wala pang dingding. Sabi sino doon nagkasalita dito. Sabi nung Ate Belinda. Yung cashier sa taas. From this. Galing sa ganito. To this. Bago na. Busy ang punong abala ang ating bossing. Alam niyo yung kahoy na to? Galing pa to sa bahay namin dati dito. Yung pinakaunang bahay namin dyan na kahoy lang. Ito lahat. Pati yung mga kahoy na nasa taas. Sobrang tagal na yan. Di pa ako buhay. Nandiyan na yung mga kahoy na yan. Antique. Ayan o. Maganda kung noon, nung buhay pa si mama, nung ito yung sahig namin, sobrang pula niyan. As in, sobrang dulas. Laging lapaso everyday. Dito, syempre, dami namang naapa. Kaya ganyan. Pinupunasan na lang nila to ng basahan. Kaya hindi na siya ganun katulad nung dati na makintab. Ilang upuan ba? Ay, lamesa to. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 na lamesa. Malawak din, ano? Ito yung tindahan ng ni Ate Nene. Amoy bago pa nga. Ha? Sipag talaga ni Father. Saka si Umboy. Nesay! Nesay manggot! Sino magagalit? May magagalit daw. Sino magagalit? Magagalit? Bakit magagalit? Sige na! May magagalit daw. Ayan, lahat yan nililinis na nila papa. Si Umboy natulong kaunti. Wow, galing. Sipag. Magkano yan pa? Magkano bayad? Magkano bayad? Takot-takutan na, boy. Sipag ng dalawa, oh. Exercise din yung para sa kanya. Kukuha tayo pambayad sa gatong dahil nandiyan na yung gasol. Ha? Kumuha na daw pala si Papa. Ang tagal ko daw kasi nag-vlog pa ako eh. Naiyak na pala ang aming bebe. Naiyak na ang bebe. Uy. Naiyak na yan. Kumang talaga sa ano. Matabaon ka. Si Kuya, Ha? parang nakakawatan. Bakit niya Ano ka ba nakatingin? Uy. nakakawat ka? Yes, ikaw oh. Ikaw to oh. Tingnan mo yung sarili mo oh. Oh. Ikaw yan ah. Ha? Nilagyan ulit namin ng guwantes at sinasabunutan ng sarili. Tapos iiyak. Hindi pa control yung kamay niya, yung galaw ng kamay. Kaya that may balot pa. Ano, bebe? Malikot na yan. Ang hirap ng kalong. Ang hirap ng kalong yan. Malikot na. Oh. Sobrang likot. Oo. Malikot na. Malikot. Hello. Hello, guys. Hello, guys. Hello. Hello guys. Hello. Oh, hello guys, kumandan. Dan. Si Dandan po. Nandito na ulit si Dandan. Uy, uy. Hello guys. Nandito na ulit si Dandan ah. May bisita ka na naman, Ella ah. Gutom ka na, no? Gutom na yun, gutom na. Dede na, dede. Ang sipag pa rin, no? Dami na nung ano natin. Panggatong. May pupuntahan tayo ngayon pala. Kaya nandito ako naglalakad. Pupunta tayo sa taniman ng sili na doon na kami bumibili ng sili na bagyong sili ba ang tawag doon? Papakita ko sa inyo mamaya. Sobrang ganda guys, as in. Ah, grabe. Talagang ano, ang sarap niyan tingnan. Ewan ko kung pati kayo nakaka-relate sa ganito. Pero yung pag nagtatanim ka, tapos makakita ka ng mga ganun, sobrang sarap sa pakiramdam. Alam mo yun, pamparam, ano daw? Sarap sa pakiramdam. Tara, pupuntahan natin. Tatawid lang kami dito. Masakito niyan kung ano. Ay. Ilog nga pala tong likod ko. Baka ako'y malaglag. Ito, oh, pantanin. Kaso ang hirap niyang kunin. Dito na tayo sa palayan.
Nasa palayan na kami, malapit na. Doon yung taniman ng sili. Ayan, sa kabilang kalsada siya guys. Ayun yung highway sa likod ko. Tumawid lang kami. And malapit na tayo. Nandito yung may-ari pa naman. Saya. Interviewin natin yan. Ang may-ari nito, buong pinsa namin. Yung papa niya, tsaka yung mama ko magkapatid. Dito lang din sila nakatira. Dati siyang nag-a-abroad guys. And ngayon, nag-for good na siya sa Pinas. And ganyan ginagawa niya. Nagtatanim-tanim na lang siya. And sobrang happy kasi kasama mo yung pamilya mo and kumikita ka at the same time, 'di ba? Ito na yung pinapaliguan namin dati, oh. Maunti na yung tubig kasi tag-ano na, summer na, tag-tuyo na siya. Wala nang tubig. Oh, alala niyo to dati sa vlog ko, yung sapa na to. Ayan, oh, nandito na tayo kasama ko sa Heidi tsaka yung anak niya. Ang ganda ng sili. Sobrang baba niya lang. Ayan o. Sabi ko sa inyo eh. Matutuwa kayo dito. Puro yan sili doon hanggang doon. Ayan yung may-ari. Yung naka-blue. Hands on talaga siya o. Nagpapatubig siya ngayon. Buti katabi lang yung sapa dito sa tabi. Sapa yan o. Ayan. May sapang maliit. O, diba? Sobrang lapit niya lang. Kaya hindi siya mahirapan sa tubig. Ay, nakakatuwa guys. Hala, ang ganda. Tingnan nyo naman kung gano'ng kadami ang bunga niya, no? Oh. Grabe, meron palang ganito dito, oh. Ha? Ang tajuan. Oh. May Ampalaya. ampalaya. Oo nga, no. May ampalaya, oh, naka-plastic. Ayan. Ang ganda. May tajuan lang pala. Sobrang cute. Sarap pagpa-picture pag ganito, oh. Ano? Ang ganda. Picturean nyo ako, guys. Yung kilikili ko makikita. Ang ganda, oh. May ganito pala dito, guys. Sobrang nakakatuwa and wala siyang spray. Wala siyang gamot. Alaga lang talaga siya. Yung lupa, yung sobrang taba. Kaya ganyan. Ang ganda, oh. Dami, oh. Grabe. Ang sarap ng ulam natin tonight. Talong, bistig na talong. Pinilito tapos nilagyan ng toyo. Sarap. Yung prito niya, pagka prito lalagay lang sa pinggan. Tapos yung toyo, bukod na niluluto yung toyo. Tapos ibubuhos mo lang dito sa pinggan. With calamansi. Tsaka yung ating ano tawag dyan? Langko yan sa Bicol. Hindi ko alam kung sa Tagalog to. Yung parang espada, yung mahaba. Yan. Ahas. Ewan ko kung ano tawag dyan. But ito lang yung sinaing. Bigas pa yung sinaing. Anong nangyari? Bigas pa. Panoorin nyo daw guys yung vlog nila. Nila Rara. Nag-upload ulit sila. Lalagay ko yung link sa description box or i-share ko sa community tab. Please, support nyo rin yung vlog ng mga yan. Batutang yan. Hello guys! Hello guys! Tapos i-end ko na yung vlog dito. And kakain na kami. Yan yung ulam natin. Tapos end ko na yung vlog. Salamat sa panonood. Huwag kalimutan mag-like, subscribe. God bless. Bye-bye. Okay na mo eh. Wala si Karen. Babay-babay pa daw. Wala ng kanin. Ubus na nga. Nakadalawang ano na tayo dyan. Ang sarap ng ulam eh.